Magandang morning. Ay, hindi pala morning. Tanghali. Tanghali pala. Ganto talaga pag holiday. Pag holiday, ganito talaga. Medyo bangag. Tama. Oo. Ayan. Magandang umaga sa Domingo. Nakikisali ka pa eh. Magandang tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali po mga kabisyo. Maraming salamat sa pagtutok. Ito na po ang tambalan. Siyempre ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Dear Nicole Yala and Diego Bandido, bakit po ganon kapag ka tumatanda na ang hirap na pong magpapayat? Hay! Ang hirap-hirap. Paano po ba? Nakaka-stress, nakakainis, nakakagalit. Thank you sa mga tips in advance. God bless. Wag mo kaming tanungin kasi kami ni Diego Bandido, bumabalik-balik na yung mga bilog-bilog namin sa katawan. Tama. Tinitingnan na namin yung mga picture namin dati. Oo nga, sabi namin. Yung yung parang weight ko nung 2024 na Pasko, na dinala ko ng 2025, nadagdagan pa siya ng 2025 ng Pasko. Tapos dala-dala ko rin siya hanggang 2026. Ang hirap talaga niyan, lalong-lalo na kapag ka as you age, kasi ang sabi daw, ang metabolism mas mabagal, ganon. Pero hindi naman ibig sabihin na hindi imposible. Kasi posible siya. Plus nadadagdagan kasi yung dynamics mo nag-iba. Nadadagdagan ka ng mga trabaho na more on nakapako ka, nakaupo. Yan, may mga ganon. Tsaka talagang sadyang ewan ko ba, mas masarap talaga ang pagkain ngayon. Totoo. Hindi kumpara dati, parang alam mo, hindi ko ito makakalimutan na dati mayaman lang ang nakakapag-KFC. Hindi, totoo. Mayaman lang nakakapag-Wendy's. Although ngayon, medyo, kasi maharlika din eh. Kahit nga yung nagtatrabaho sa mga fast food chain, di ba mga mayayaman? Correct, may mga sa pelikula dati sa 90s na yung mga artista, di ba? Pupunta sila sa Cindy's, ganyan, di ba? So mga mayayaman lang yung nakakain ng mga masarap, ganon. Ngayon kasi, made affordable na siya, mas marami na pating options, mas maraming choices, mas masarap, mas malasa, mas matamis. Tsaka siguro pag nagkakaedad ka, parang you enjoy relationship. Kaya kung sino-sino nakakausap mo, nakikita-kita, kainan sa labas, correct, fellowship. Ganon, totoo. Diba? Nangyayari talaga yon. Siguro, ang kailangan na lang talaga, ako, kasi nasabi ko siguro, kasi ako nga mismo hindi ko magawa, di ba? Siguro, ang importantious na lang talaga is to do your utmost best na pag hindi naman worth yung calories nung kakainin, wag na lang. Kaya nga minsan, halimbawa, may nakita akong cake. Minsan, cake na masarap siya tingnan talaga. Tinatanong ko yung mga nakakain na kung masarap ba. Pag sinabi sa akin na, saks lang, ganyan, ibig sabihin sakto lang, iniisip ko na kagad, hindi worth hindi na. Kung ilang calories tong isang slice na to, hindi siya worth it. Correct. So, wag na lang. Like sa aming mag-asawa, 'di ba? Sabi ko, simulan na natin. Kaya sa morning naglalakad-lakad na kami sa sa may Vermosa, tapos nagja-jog na rin. Pinagpapawisan kahit paano. Dapat may gagawin ka rin din. Correct. Hindi rin pwedeng wala eh. Hindi rin natin pwedeng isisi lang lagi sa kasi matanda na tayo, kasi mahirap na magpapayat, kasi mabagal na ang metabolism. Oo din naman, lahat ng factors na yan ay totoo din naman talaga. 'Di ba? Pero let's just also make sure na meron din tayong kahit papanong ginagawa. Diba? Kasi napapagalitan kami ng doktor namin pag pumunta ka sa doktor, anong activity mo? Kahit walk, wala. Pwede, ang answer ko dyan lagi, yung pag-walk po ba sa mall counted? Sabi sa akin, counted siya kung halimbawa, nakasampung ikot ka dun sa mall. Mga 30 minutes walk at least, mga ganun ang nire-require ng doktor. Mga ganyan. So, dapat meron din talagang gagawin. Yun naman yung pinaka-importantious. Or, di naman kaya, pwede din naman kasi talaga na may medical condition. Diba? Na nagiging dahilan kung bakit hindi ka basta-bastang pumapayat. Or, diba? Baka kailangan na din ng medical intervention. Hindi lang yung pag-skip ng meal. Correct. Kasi minsan may mga mali tayong mga gawain eh. Hindi tayo kakain, magsiskip tayo ng meal. Pero, ang dami naman nating
kakainin ng mga hindi masustansya. Tama. Pagkatapos, mga gawain namin yan. Ako Correct. gawain ko yan di ba? Ganun na rin kasi Oo. talaga pag medyo nagkakaedad ka na, iba na yung galaw ng katawan mo, yung activity mo limitado na. Yan, mga Kaya nga 'di ba ganon. yung mga buto-buto natin medyo masakit na kasi hindi na siya nagagalaw hindi Oo. kagaya ng maratoni. Correct. Kung ano nung pinagagawa sa buhay. Ako sa totoo lang, Jegs, pagtanggal pala ng t-shirt, minsan kailangan ko na ng assistance kasi hindi ko mangat yung pangkaliwa kong braso. Alam mo, pagbangon mo sa umaga, naka-faceplant ka. Nakatuwad ka kasi Totoo. hindi ka makabangon diretso. Di, tsaka may talaga, bago ka bumangon, may buwelo. May buwelo muna, di ba? So may ganun talaga. Kung minsan inaalalayan ka pa ng asawa mo. Oo, sasabihin ko, daddy. Paangat ako please. Yan yung mga namin mga katuwaan namin ngayon. Paangat ako please. Pakihila ng kamay ko. I-stretch mo nga ito. Ganun. Kasi ganun talaga mga kabisyo. As we grow old, nagiging po talaga tayo. Pabulok talaga. Nagde-deteriorate talaga ang katawan. Nagde-deteriorate ang body. Nagde-deteriorate ang bones. Totoo yung sinasabi ng mga matatanda na kung ano yung ginawa mong pang-aabuso sa katawan nung ikaw ay bata, may singil yan sa'yo. Oo. Meron at meron Kahit Tama. naman hindi mo inabuso yung katawan mo, eventually, tatanda din talaga. Correct. Yun naman Oo. talaga yun. Kaya sabi nga ni Sir Mark, yung nagpatunog ng leeg mo, 'di ba? Yung dahil hindi mo na nagagalaw na maayos yung muscles mo, nagiging stiff na siya. So yung mga nerve mo doon, parang tumitigas na rin din. Anong gagawin natin, Kaya di ba? pag maling galaw mo na medyo na-stretch ka ng konti, Oo. kasi hindi niya usually ginagalaw yon, masakit na. Correct, masakit. Frozen shoulders, Totoo, hello. yan. Hello there. Frozen shoulder, shout out. Shout out sa mga meron yan at humaharap niyan araw-araw, di ba? Pag bata, walang frozen shoulder Wali, di ba? Well, anyways, importantatious merong gagawin. Importantatious kapag ka medyo may edad na pati, seek professional help. Yan, oo. Kasi yun naman talaga lalong-lalo na pagka meron ng condition. Yung mga buto mo, medyo marurupok na. Oo, huwag ka basta-bastang parang sasali ka bigla sa mga run na mga hindi ka naman prepared or hindi mo naman naitanong kung kaya ba ng katawan mo pag Correct. napunitan ka dyan. Ang lagi ding nangyayari sa akin na hindi nangyayari sa akin nung bata ako, pulikat. Oo. Nagpupulikat na ako yung mga daliri ko sa paa. Alam mo dati, kahit Yung nagagano na. Nagpapatong-patong na. Para ano ba to? Aray. Sasabihin ko sa asawa ko, pulikat ako, tapos makikita niya patong-patong yung mga daliri ko sa paa. Samantalang, Parang direct. parang luya, alam mo yun. Basta patong-patong sila. Samantalang nung araw, di ba? Nung araw, kahit na sobrang taas nung heels ko, sobrang taas na sobrang nipis, tapos sobrang gamit ko siya buong araw, minsan tumatakbo pa. Naghahabol ako ng jeep, FX pa ang tawag noon sa UV Express. Hinahabol ko kasi malilate na ako sa trabaho in heels. Pero hindi ako pinupulikat. Hindi nagpapatong-patong yung mga daliri ko sa Bakit alam mo? Hindi kasi ganun din ako minsan. Pag sobrang lamig, yung nakatutok yung aircon sa paa mo. Oh my God, pag sobrang lamig. I'm so old. Ang sobrang tanda no. Pag malamig ang panahon. Pag malamig ang panahon, nagpapatong-patong yung mga daliri sa paa. Ang tanda na natin! Nakakaloka! Diba? Pero totoo, diba? Yung mga nakaka-relate, alam na this. Diba? Dati naman kahit malamigan yung paa mo. Walang problema. Diba? Kahit yung tinatawag na pasma, hindi tayo naniniwala sa pasma dati. Diba? Okay lang kahit pagod na pagod, ligo na malamig, walang problema. Ngayon, ano mangyayari? Diba? Nagpapatong-patong ang mga daliri sa paa. Bangit talaga yun. Tapos hihilahin mo. Hihilahin mo maghiwalay isa-isa. kayo. Ihilahin mo. Kasi ang tip dyan, kailangan yung daliri, pag o kaya legs, kapag ka nagka-cramps o pinupulikat, isi-stretch mo. Ang hirap talaga. Nakapatong-patong. Correct. Ayaw mo talaga yan. Kailangan mo ng assistance. Oh my gosh, ang Kasi tanda. minsan, hindi mo na maabot yung paa mo, di ba? Oo, di ba? Hindi ka na makakayuko. Kaya nga, Pahila mo na. Ay nako, mga senyales talaga ng edad. Pero, mga kabisyo, on the other hand,
it's always a blessing to grow Yes, old. Diba? aha. Blessing po siya na bumabangon po tayo. Blessing po siya. Kaya nga, diba, ngayong araw na ito, nagreklamo ka, kunyari, may trabaho ka kahit na holiday. Yes. Let's say, well, in the first place, yung ginising ka is blessing enough. Oo. Kasi yung pagtulog, totoo nga naman, Jex, no? Ang pagtulog, controlled natin yan eh. Kasi, pwede nating sabihin sa sarili natin na, matutulog na ako. Oo. Ganitong oras na pipilitin ko matulog. O kaya, iinom ako ng mga iba na may iniinom para matulog. Nako-control natin. Pero yung paggising po natin, hindi natin kontrolado yun eh. Kung gigising pa tayo. Tama. That we cannot control. Kaya nga lagi nating sinasabi, every gising is a blessing. Yes, Ang bawat oo. pagbangon ay isang malaking biyaya. Yung nandito ka pa is a blessing. Naalala ko tuloy yung balitaktakan namin ni Sir Howie Severino nung sa LPU sa Cavite. So sabi niya, yung mga halos nakasabayan niya, parang wala na. Parang sa family nila, parang siya na lang yung pinaka-oldest. Kasi mahilig siya pala magbarkada ng mas matanda sa kanya. Kasi yun yung mga gusto marami niya. siyang natutunan Wisdom. eh. So Oo. ngayon, yung wala na siyang Yung mas matanda, kasi siya na yung matanda. Oo, siya na yung matanda. Oo. So sabi niya, blessing yun in the sense na nandito pa rin ako, yung mga kasabahan ko, wala na. So sabi ko nga, oo nga, blessing ta rin para. Like, for example, sa atin, Kahit nagpapatong-patong yung mga daliri natin sa paa. diba, may mga frozen shoulder tayo, yung Oo. mga kasabayan natin sa radyo, yung mga Correct. kaidara natin, medyo nag-shift na rin din sila. Sa Tayo, iba. nandito pa rin. Nandito pa rin. So, Tinatangkilik nyo pa rin din kami. Correct. Kahit And- nagpapatong-patong. yung mga daliri namin sa paa. Minsan, ang dami namin mga bagay na inaamin sa radyo. Nakakaloka. Diba? So, it still is a blessing. Yeah, It's a oo. blessing to grow old. It's a blessing to be old. It's a blessing na may trabaho ka ngayong holiday na ito. Diba? Napakaraming blessing. Tama. O siya, salamat na marami. And blessing kayo sa buhay namin. Habang Yes. nandiyan po kayo, kasama mo kami, kabisyo, blessing po tayo sa isa't isa. Yan. O mamaya po uli ha. Ito pa rin po ang tabalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! O siya? Oh. Teka lang, nagpapatong-patong na yung mga Oo, paa. kaya i-exit na muna kami. Pinupuli- Stretch lang muna Hindi nyo namin. alam, nagtatawa-tawa, pinupulikat na pala, no? Stretch lang namin, kabisyo, ha? O siya, Alright, bye! bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!